Mag-unbox tayo ngayon ng eto. Kung ano to. Buksan na natin. Daming balot. Ang haba. Ito. Nakita ko na. Tarantado. Anong klase ka? Hindi, joke lang. Ito yon. Ito ay Bluetooth speaker ng ano nga ba? Basta tingnan nyo na lang. Natuwa lang kasi ako dito sa anong to, gamit na to eh. Kaya ako napabili at napag-isipan ko na rin siyang i-unbox kahit walang box. Dami namang tape nito. Nabalo. Malamang patay na to, hindi na nakainan. Sobrang daming balot. Pa. Para ayos to. Kasi hindi siya yun. Okay. Ito ay ang iwa. Iwan ko sa'yo. Basta yan, tatak na iwa. Tapos mabigat siya. Mabigat. Tapos bakal. Mukhang bakal din eh. Mabigat siya. Tapos may ano siya. May passive radiator sa ilalim. Tapos meron siyang kasamang ito, case niya na may butas. Siguro pag isasabit mo siya, kasi may sabitan siya, may pansabit eh. Sabit mo sa bag kung saan man. Tapos papasok mo lang siya dito sa loob para hindi mahulog. Tapos may kasama rin siyang USB cable, tsaka ito user manual. Kabit muna natin to para maganda. Yun, mabigat siya. Tapos ang liit. Tignan mo tong dilatan to, halos wala pa sa kalahati o kalahati. Maliit. Tapos kung tutuusin, kasya siya sa loob nitong lata ng kung ano itong dilatan to. Maliit lang siya. Tapos ang bigat niya ay hindi sila nagkakalayo eh. Halos pareha sila ng bigat. Yan, ganun siya kabigat. Tsaka ang ganda ng itsura niya. Sa tunog, kayo na lang humusga. Kasi maliit lang naman siya eh. Kaya naman ako bumili nito para pang kwarto lang. Yan, testing natin. On natin. Tapos yung switch niya pala isa lang. Wala na siyang ibang switch. Sa tingin ko yung volume nito doon nasa cellphone eh. Yan, pag ano na lang tayo, sa sound test na lang tayo. Yan, kukonek muna natin siya. Ayan, sa baba. Iwa Audio i103. Connect natin. Ayan, nagpe-pairing na. Ang labo. Ayan, sensya na kayo at ako'y walang kamerang mayos-ayos. Yan, pag pumirmi na ng blue yung ganyan, yung ilaw niya, ibig sabihin niya nakakonect na. Ayun, testing na tayo ng sounds niya. Ayan, pipili na lang tayo dito.
Kasi Vegeta. Ayan. Narinig nyo naman tumunog. Ang playing time niya sa yung speaker na to ay 4 hours. Ang charging time niya naman ay 2 hours. Bali, ngayon, ayos, matagal din malubat to. Yan, ayos tong speaker na to para sa akin. Ang ganda niya tumunog. Buong buo kahit na ganyan siya kaliit. Pero, yung ganito kaliit na speaker, huwag nyo mahanapan to na magandang tunog pagdating sa labas o sa mga maingay na lugar, kasi isipin nyo naman kung gaano kaliit lang yan, no? Kung gusto nyo talaga ma-appreciate yung tunog nito, doon kayo sa kwarto, sa kulob na kwarto, doon nyo siya pakinggan para marinig nyo yung gaano kaganda yung quality ng tunog niya. Kasi itong yun, sa akin lang ako maarte talaga ako sa sa tunog. Yan, bata pa kasi ako, mahilig talaga ako sa mga speaker. Ayun, isipin mo ganito lang siya kaliit pero mayroon siyang bass, maganda yung high niya, yung mid range niya maganda rin. Kumbaga para sa akin kompleto naman siya. Hindi ko lang alam kung tatagal ba siya, sana tumagal, pero yun, nag-enjoy ako dito, maganda to. Tsaka tip ko lang sa inyo, kasi na para tumagal to, wag na wag nyong wag nyong pababayaan na malobat lagi. Maganda, nag-warning pa lang siya, i-charge nyo na, kasi kahit naman cellphone, di ba, pag nade-drain, hindi na nakakasira ng battery. Tulad nung nangyari dito sa JBL Flip 4 ko. Ayan, ito, medyo indoor o outdoor, medyo talagang may dating na talagang quality, kung sa quality. Kaya lang, napabayaan ko, nalobat yun, sira battery. Ganap ako ng battery, ang mahal. Parang bumili ka rin ng bagong ganito. So, yun, dito na lang, nagtsiga ako dito. Total quality naman yung sounds niya ayun, yun lang ang ko ngayon. Yan, sana pa subscribe na lang, tsaka like and share na lang para yun, dumami-dami tayo. Yan, maraming salamat.